Okay. By the way, this is my first time playing ROS or ROS or Rules of Survival. So hindi masyado ako kabisado pa. Although I play PUBG Mobile, PUBG on Steam, I think the same lang yung gameplay at saka yung mga functions, I think. So kasi si Gabriel, yung anak ko, siya yung madalas maglaro ng ROS dito sa PC, dito sa PC namin, okay? So wala siya ngayon because Monday ngayon may class sila. So it's a perfect time to try this game and recorded it and post it on my YouTube. Yeah, so let's start. Okay, logging in. So I hope hindi ako ma-deadball ng maaga. And I hope also na meron naman tayong kills sa laro na nito, okay? Kahit 10 kills lang. More on FPS games ako. Nag-start ako nung Call of Duty 4. Hindi pa masyado ako maglaro ng Counter-Strike noon. So Call of Duty 4, yung Black Ops, basta mostly Call of Duty. And then meron din akong PUBG sa Steam. Yun. Hopefully makaraos tayo dito sa game na to. Match per team rank 1. So hopefully nga guys, no? Bakit hindi makita yung camera, yung dito mo labas. Ewan ko lang. Yung nga namin. Saan tayo? Bitter Lake! Gusto mo Bitter Lake? Ah? Oo! Sige nga. Bitter Lake ah? Lang. Ako lay pula! Bakit kayo? Kaya niya? Kaya naman. Bitter Lake! Oo na nga ako sa inyo. Tama ko. Ay, Bitter Lake kaya? Ah? Saan tayo mag-land dito? Kaya? At si Ryan. Parang kaya sa ito. Baba! Dali. Ayaw mo tutukan din. Bigyan mo akin, diretso lang. Sino ba, cheater? Hindi naman namin si Bitter Lake eh. Tagal mo. Sino cheater? Ako. Ah! Ako lang. Aray, Ikaw? sigaw po niya, cheater. Hindi, joke lang. Sigaw po niya, cheater. Ang ninyo? Kaya mo, marami naman cheater din. Sino cheater dyan? Sino cheater? Nag-lag. Ano ba pangalan mo? Close natin. Cheater ata, sigaw po niya, aray. Alam ko. 30. Sigaw sila. 30. Wala pa siyang nakuha pa sa loot. Anong number mo? Number 2. Number 2. Okay. Tulungan mo ako. Dami mo mong kalaban ako. dito. Ano yung kalaban dito? Hindi naman. Ha? Tama lang. Yan, ito ba, Ray? Tingin-tingin lang kayo sa labas. Ayun. Puta ka na, daming kalaban. Ayaw. Wala, tangin na, gago ka.
Backup! Paano niyo ako nabaril doon? Ay, baka! Kahid ako. Wala pala akong bag. Muna. Boss! Puta ka na! Backup! Oh, puta ka dahil kailangan na! Oh! Andyan na ako! Backup! Backup, boss! Starting game pa lang wala na. Nasa likod eh. Ayan o. Ako na mas marami. Ilang kill mo na? Tignan. Kung pupunta sa akin, tunay na kalaban yung akin. How to, ano? Ayaw. Ito? Ayun. Oh! Libre! Lang ako! Pwede na ako! Oh! Ang ingay nyo naman, guys. Tayo makakonsentrate nito. My God. May 4 kills na pala ako. Ako, may bomba ako! Boy, ingay mo, boy! Bomba dali! Kita ka sa akin! Tay, marami ang namatay. ROS. So, wala na tayo, guys. Ang ingay nila, guys. Hindi ako Ito mo mag-concentrate. tay. Sundin mo ako. Sundan mo ako, dali. Sundan mo ako dito. Bakit dito wala na naman. Ano ba yan? Bago, puro minus yan. Oh my golly. Wala tong... Okay, may health tayo. Use tayo ng health. Mawala naman ito. Ewan ko bakit. Health kit. Oh. Mag-invite sa akin. Kaya kahit ako mag-invite sa akin eh. Invite ako, uy! Bali may kalaban! Ito, tignan mo, dito lang pa ako. Ay, hindi ako eh! Mina! Hindi yan yan! Sobo na lang. Yaula! Hindi pinagdami mo! Bukod siyo pare.
Patay kang bata ka. Turkey. Armor 2. Yan lang. Guys, petal. Lee. Yun, naka-hitch. So, magulo yung ano ko, yung gameplay ko kasi itong mga kaibigan ko, yung mga teammates ko, hindi nag-push to talk. Tatlo lang pala na kayo. It's too bad. Uy, saan tayo pupunta? Op, op. Ano ba yan? Ano? Yes! Nandun sa puso sa... Ano mo? Bago ka kasi. Apple! At yung sila! Dalawa po yung tangin na. Huwag mo siguro din. Eh, wala na ito ngayon. Ano ba magagawin natin? It's dead. Na, alisin mo na. Okay. Yun, isa dun. Kita wala. Nakita mo yung ganyan? Dahil, Hey, where's the enemy? 3 left. yung May mamat dapat. Do! Yan naman kasi cheater yung kampi ko. Dulo, pengdol. Dulo, makulong yun. You're killed. Yeah! First game ko to and then nagka-chicken hindi, chicken dinner. Basta I won the game. Good, good, good. Very good, very good. Oh yeah. Wait muna guys.
So yun guys, naka-chicken dinner or ano ba tawag dito sa ROS. Okay, so that's it.